I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. Puta na sa lakit ako ng ano. Mata ka, ano na yun? Pulso, ano ka? Naka-boxer? Ano na? Pambot na naman. Ito yung... Ito kang nakapura ay lang. Oo, video king. Ang dala na. Ay! Hindi ko maglumpat so, Diyos ko. Hoy! Linda. Linsa? Wala sa? Enggak lukos. Kita. Kita na. Kita na. Then? Habol. Ito to, with phone ko pa na. Titira lang to eh. Puta, ikaw lang meritos ba? Ikaw lang meritos? Hindi yaw, tanduay-tanduay mo ko na. Mahal kila mo ba? Madala mo buro ay ngari ka ako. Talaga? Dala mo si ano. Ito special sa Lord. Hindi na bitala eh. Siguro magwakal bitala. Stop na bro. Hindi na kayo uniform siya. Agoy. Bagong gising kami kasi natulog pa kami. Kapoy mo, biyahe kapoy. Tapos yung limnon, hindi pa makapubog. Mga red doors na tanay. Agoy! No, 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 no. Pigatan na, pigatan. Kumadak balo, kumuro ka. Oh, dibdib lang eh, dakdak ka. Paano masabi? May nakanara tayo na sinaw. Bong pitaw. Champion ni bro. Pag tira, wala mo na laubal la. Ay, wala. Live? Yes, ito nga sa dano.
Bro, Hi. ano ni? Ano na bangka? Wala lang. Ay, bugap na ba? Ang gusto mo magbago ba? Hindi naman ako tinutulungan dito eh. Dati lang ko ba ito na? Gang o ko ba? Sakam. Mukbang. Lungo din tol. Sarap. Kadang tolan. Tulaan na lang bilhin. Bueno. Dito ka po sa ano ka? Ang tamis na ko. Utang nga hamal ni bapang tonla. Tol. Epektos ang katatlo magbalik si Muna sila mag-obra. Ano yung kada ko? Lampos yun, no? Ayos, no? Dolongon. Guy mga timsong mo idga to tukad tol ba? Ito minda, maganda mo. Paano mo kaya? Tara, let's go. Uy, Hindi ko lang nito. Hindi sa aking gabi. dito eh. Hindi, as bunso. Direo. Tandaan ko yung ito mo. Ay, resort din oh. Ang ganda ng paligid. Lamlam ka. Kaso kay ano, Islam mo muna. Di mo na siya tol? I'm here to be a man, no. Martin is good. Patol ka na? Ganda ng paligid guys. Alam po tutulog? Uy, sino no? May chicks din tol ah. Tawanan niya na, chicks. Jimen. Nabuso na ito tala. Yung tayo daw, no? Blang, masuk ito. Tara, let's go! Uy, putang ina. Mahuhulog ako sa pag-ibig niya. Uy, ang ganda dito. Oo. Labi ko mo na itong triangular dapat dili. Mara ka na yung flashlightan bunso gabi oh. Kau ang laman. Parang baruto ginanga tapan buli ito lo. Ayos no. Pang ano lang ni pang isda no. Namin gilig-gilig niyo. Magtao bala ni karon namin ni no. Lumpat-lumpat niyo. Delikado galing bato. Di man umok man niyo. Pagtupa mo, umok. Umok May hindi bato ma hindi ma. Wow! Oh my God! Wow! Sakit. Oy. May barrier. Uy, puta. Ano ni tol ang Great Wall of China? Paano masabi? Putang ina, unggoy. Putang ina. Uy, dito ako dadaan, bala ka dyan sa buhay mo. Kaso parang masilaw eh. Yes, dalat eh.
Crab ni tol. Ha? Crab. Recrap. Tingnan ba to? Parang hindi pa kaya eh. I-send ko to, boss. I-send ko to. Mga bobo! Ano na? Ano ba to ha? Vlog ko kaya na, sir. Putik ka ng alungkot. Kwa, sir? Kita na. Agap niya bla. Parrot fish. Uy! Tara, dito ka. Oo. Grabe no. Daw kamay lang tulokon sa tabok bro. Pag-abot mo di lapad-lapad man. New York Island. Uy! Nandito ka na. Ha? Ay man. Oo. Diya tay-tay na guro sa ano ya. Sada guro na. Isam. Di makita ah. Control volume. Di na araw. Bukaan mo na. Tahide. Ay. Botay. Kung ano na ya. Yan. Ano pa tayo nabla sa YouTube na tol? Ano na? Nakisam niya bilang cellphone niya. Kita ka nung to? Ah, sa ano na? No? May bayad man na. Daw ano na yan. Diya iban may sugpo na. Sugpo na. Oh. Yung kita on bla. Amo na kalaya oh. Nasa. Oy, alis ah. Ang lagsaw. Wa. Ano na? Damang manaton. Ano na yun? Doulod mangyar ko na. Pasaga ka. Puta. Hindi mo na makwa. May gamay mo lang. Balik na eh. 15 day magwao. Siyempre, ba't Mapatay ka ko? ha? Gago patay. Hindi ka magwa. Dunot eh. Ang damak mo, sir. Uy, isda to ah. Isda. Ma, para ba ni isda? Anong kamot? Anong kamot? Hindi ay, pagbaon ko lang. Pagbaon ko lang ya. Hey! Hey! Uy, yara. Uy, waigid. Buto. Uy, itlog. Puta mga itlog na pangita mo, sir. Ano yung muna pangita? Kinakaon ni sa shell. Ato yung Uy. Di sakto may nakaon ng itlog. Nato vlog ko. Te, dito makadton eh. Nami mga mo ning lapat daw. Ang ano? Ang kasal. Minumol mo. Oh, may kasag pa na amon yaw. Uy ka. Bintay nila din. Ay, magkas- Oh. Uy, ari oh, kapisik-pisik ang isda. Ari sa oh. Gamay siya, daw tiki blats eh. Oh. Ano sa oh? Uy, wala naman ah. Ara oh. Hmm? Taon di oh, daw tuko o tsura yaw. Uy, kita mo. Oo, maliit lang. Oo, pumipisik siya oh. Uy, ayan siya oh. On. Uy. Ang haba niya. Uy, baka pasayan yan. Uy, pasayan ba yan? Hindi ah. Isda yan eh. Oh, kunin mo. Uy, madami. Uy, madami sila eh. Parang Oh, butiti ito siya. yan ah. Dagat. Uy, butiti na. Tuwalay namin yung dagat eh. Uy, sige, picturean na lang natin para may thrill ka. Uy, parang butiti nga. Uy,
Uy, pang, ari ka na de? Kala ko wala ka. Nabuo. Paano pagbuka? Uy, bilog ni ma. Ah. Nga bilog gali mo yun na pangita yan. Why tol, butiti na. Oh, tol, isda tol. Butiti galing no? Hindi man may butiti din. Oh? Guwapo, dagat na yung butiti ya. Uy. Ari o, buhi o. Tol, pre no? Buhi ni no? Ay, hindi ba to? Hindi ba to? Eh? Uy, maganda yan na. Oh, mahumok siya pa nga. Kuras mo. Hindi ka na Uy. Kuras mo. Ari pa, sulod sa bulsa mo. Maligo, gali na, may dito sa piyak maligo sa gitbaan. Oo. Mas dami pa to. Bagay akong dito, diri ka maligo kas nilas ka lang. Tapos hindi ka maglukso-lukso kay mabuka kita. Uy, lumulubog. Oo. Ang tanga mo pa nga. Tubig na to kasi dagat to eh. Island to. Uy. Island. Island na. Island sa ano. Uy, putang ina. Island to. Malalim ah. Island to. Island. Purya hulog ang cellphone ah. Masalo na. Uy, ang sarap oh. Gusto natin to. Mini island. Gusto kong kainin to eh. Bato na. Ang sarap kasi. Gago, abi kong sirbon. Uy, putang ina. Okay na yan. Oh, Oh, Maripang. ang gwapo mo dyan ah. Kaso ang pangit. Uy, ano na. Kwa para mapula naman yung mga kamot. Ay, Bulak. Araw namin Maripang oh. oo. Ako na lang. Uy, parang basa na ako ah. Uy, Uy puta, baka mabuto mo sa kisla. uy. Isla nga. Gago! Ang isla yun. Pang maguba na. Diri ka na oh, Areo. Oh. Island sang ano? Ano gani ang sikat sa ano nga island ano na? Igante? Ay, Isla Igante gli na no. Uy. Ano ba to? Parang Ayos ah. nangangagat ah. Uy, ang lumot na eh. Lumot no? Lumot tol no? Do kamot, let's see. Lumot, tumok. Gani. Lumot na. Basta. Uy, pukot na. Uy, buho yaw. Balay yun na no? Lagmi nga bato. Tiga po na solo mo pang mo. Duwa to layo na. Silaw pa. Bunso, tama na na. Bilas ka? Lagi. Bilas ka? Ayun pa. Nagmi amo ni makita mo kalabanan sa ano mo sa mga pelikula.
Taway pa. Sige nga, subukan mo. Aw! Tumatamsak ang galing mo ah. The green no? Sa lumot guro na. Come on. Ano yun? Tadi lag ko. Dato eh. Huy! Kumuha ka ng ano yan? Galing ha? Ano kasayan? Uy, ano? Saan na? Ay, ano? Ano? Uy, yan dyan. Saan? Tara, let's go! Sinapukit sa bunganga. Ngipin mo, dessert mo. Uy, pakita ka dito. Uy, ang cute mo ah. Handa ka, baka mabilaukan ka. Basta ako, basta. Uy, babalik ako kasi malalim na. Oh! Basa ko tol. Uy, kadalo ma. Kadalo mo. Paigat tanay. Mga kurokos. Sana ko. Yan, bago yan. Oh. Kurukos. Nga. Ah. Ito dali sa ano? Ara ganin ka kamang-kamang ka, no? Color pula, no? Deo? What's up? Bon, siputalan ko. Power. So, tulo. Dopita ito. Hoy. Oo. Hoy, Makati yan. Ang sarap. Ang sarap. Oh, putang ina. Ah, Ano? Ada? Hindi na isla ila. Paano niya? Gwapo lang yun kuya. Ito na ako. Yan, ikinagyan mo ng mga sinay, mga anong kanila. Ang mga, ang doli tol, Boracay, dito, Boracay, dito, dito. gwapang. Ay. Parang dadalhin mo lahat yung bato dun. Tol, maalumos ka dahil. Uy, pinicturan mo? Uy, yan ang nawawalang utok ni Kaibon. Oo, mabigat. Uy, putang ina yan. Dapat man ano, oh. Amo nigling way gadaga o dudong ka ilang basket to ko. Bigo gani kun way gadong ka di lang baroto kay. Hindi mo nigadong ka. Hindi mo magkasala. Kung magtaob lang. No? Dito na din. Ano? Taob lang. Alay, guro, nakuha na nila. Magtaob ko ro. Kung dalom gitaob eh. No? Sabi no. Suabe. Lagaw lang ta. Tara! Usap tayo. Tama na. May makita. Tambok nga. Seaweeds. Ang sarap ng buhay. Sarap ng buhay na makan. Parang walang tao sa tubang santay. Hoy. Walang tao. Ha? Gabi ba? Pili ka lang ba? Tunga lang. Kilala ko ang kaliskis mo. Rasin mo tanan. Tol no? Tol! Uy, putang. Oh? Ay, tao.
Stop! Speed! Yata siya ako kamay ako. Eh, ito na naman. Wala kang alam. Di po ka napakita. Eh, bako. Napakita, di pa. Uy, Bulaw. ito lang. Bulaw. Yawan pa nito. Lapad siya. Bako sa dito ng maligo. Eh. Uy. Oh. Island of Ahoy City. Nung kami ito tayo karabaw. Isda. Itlog na kakuan ka. Dinosaur? Hello. Ano yun? Itlog dinosaur ko rin. May buo. Oh. Ito ano no? Uy, shell. Uy, magandang shell yan. Din. Uy, maganda yan ah. Anong tawag dito? Kalachokchi. Kalatso. Uy, saan? Uy, Buhay pa lang gano'n, no? ano eh? Kapabi ko Uy, parang nangangagat to ah. Masakit. Uy, ano na? Eh? Oh my God! Wow! Putang, yung tatanaog mo, picturean ko pa. Te, lapad man isla to lang, oh. Taon to. Sa ilalim lang. Ari pang oh, dako oh. Pwede mo ni mapasan. Ay, di po. Nagmi no, nagmi nga bato bla, hindi na mano bla. Hindi na maguba guro. No? May pagka kristal daan. Ano to, no? Ah, naka-picture na ko na to. Di picturean taliwat. Bay ilang. Ay, magaling, oh. Bato pang, bato. Mami ma. Di, butang. Ilagay mo kasi. Nami, agor. Ano, ikuha ko lang iya dalong. Kwa, tail mo da, kitaon. Ako na na. Isang ko. Ano? Bulag. Ang tabi? Kwa bato ble. Ay, Ano na? ito ulod. Uy! Tano ka? Sino ka? Nagminog ka kabuhi lang niya, no? Ay, lapit na lang rin, no? Lapit. Ano? Oh. Dito na galing gabi. Dito tayo sa piyak na piyak. Dira. Di, Audrey. Ay, ganda. Tama to. Sinong tao doon? Pangita mo tol? Ay, ganun po sa ito. Ah, Laway, ito. Ang sarap ng panahon. Sarap ng panahon, absent ka naman. Rik. Yan. Patindog mo muna.
Mura ni Pro 1.5 ni. Pwede ka na matamat. Kaon na tol. Di mo pa tol. Kilo na kilo. Seafoods na. Nada ko mayulong. Gago. Ano kao na? Kaon na. Sabi. Dira na galing ang gulaman mo. Gulaman na. Ano kayo natin nga isla tol? Na parurot. Sidman Island. Uwi na Sidman Island. Tamo na tulo, namin na sa ano mo to? Kuan lang eh, lublas ang kapitan gagawin, kalabaw. Mga ala to ko ipapanga. Nasigon ka maulo. Huwag mong Doon sa GC to. lubugin. Uy, kinilubog naman eh. Rakay sa bato. Ay! Oh. Kita mong mukha mo. Putang ina, laki-laki niya. Marami tali na mo. Wapo na, madala mo. Ang sarap. Nagubra ko to yan mo. Sarap, sarap. Sarap. Sungak lang. Uy, yawa. Tama pang, tama na. Talat dalok-dalok, sungak-sungak pa. Wow. Diyan na. Nabidyohan tamang kapang. Oh. Sa Sa ano? isla na Sidman sang Ahoy. Islang Nazaret. Hawaii. Ahoy, ahoy. Hawaii. Ay, ari na nga ng bulak. Bulak na. Iyan naman naman na. Iyan na ganyan. Ano? Wow! Oh my God! Ano to? Kapo kay. Tubig na ano eh. Tama sa ano. Sarap. Punso. Tiw. Oh, si may nulsol ka. Tulo no. Nara isi mo daw na. Nasa mo yun. Kuya Arp, why ka ba isda to? Hoy, wala ko isda namin sa super. Yung mga bangos, napakas na. Uy, wala. Ano na? Uy. Ito, ano, glass eh. Malalim na to eh. Rosewood ka mo. Di matamo dahil walang pag-ibig mo. Kami sa spuntaw. Giliw ko mapilas ang tiil. Ay, dami. Kumok. Pilas ka tol. Pilas ka. Pilas ka. Nakaraan ngunit di ba Hindi nang matad ka nito na.
welcome to my guys. So, diritas po. Welcome sa grupo sa mga unggoy. Unggoy. Welcome to the planet of the apes. What's up? Small monkey ba? What's up mga katanga? Ang katanga niyo ito mga. Char. Naalang mo para ikaw tala. Karon. Tunga na na. Okay na. So, 1, 2, 3. Isa pa. Kaso din ni bunso sa masigo. Save lang may araw-araw na ba? Save lang. Puerto man eh. Uy, dapat para. Uy, gabi ko rin pala ito. Kung bala sa inyo. Uy. Forever. Welcome sa Nasitban Island. Ang puti. Ano vlog? Video pa kina. Gwapo itlog na kahalo. Ang kapot lang, alo na. Sigado nga pag-form. Una ka to. Ano ko? Kamera niya oh. Babalik na tayo kasi mahirap na. Malayo na kami. Nagtabi kung paano naman ano. Diba lang ang video? Ito. Beto na ibe. Ang daw shell. Kaya mo. Ano na kuha nyo haw? Bato. Ikaw nila gold pin. Di ka may man lang niya kung shield. Mga way unod di bang kwaya. Wala mo. Tara, usap tayo. Parula ka. Parula man din ano naman ang isda. Ano get nung kansang isda. Doon ka, doon para ko. Doon kansang isda. Very good. Kan tayo na mas. Mas.
Puro mash mash. Mash mash ka man ha. Dahil lang. Mash mash. Let's see. Daw may linoto mo to ba? Uy, what's up? What's up, ha? Hey, what's up, Longgaw? I'm here in Nasidma Land. Here in my python bat. Hindi totoo yan. Bola lang yan. This is called me starfish. And you call me battery. Battery. Sinapukit sa bunganga. Ngipin mo, t-shirt mo. Pero kamu yan, ano? Battery yung ulo mo, bro. Tulong kamu yung galago ka. Ano mo? Why gid gani? Why tingog? Sa'yo mo lang ahalan ka mo. Tama naman lagi kayo. Tara, let's go. Catfish nila din. Nasidman Island. Bilataborn. Takpan mo na. Hoy, welcome to Barangay Nasidman. Eric Barbusa, hindi ko makita eh. Sobrang rasaat ang dagat ano. Ang dami ko dito sa biyak ng ano, isla. Hindi ka pala gusto mo kaya magsikay ka to, ba?